Nag-sit na siya ng 15 minutes ata. So, yung mask din natin, magbabanaw tayo. So, we'll be right back later. So, ayan. Hi guys, it's me, your girl, Sharrahmae. So, this is my second vlog. Yeah. So, i-vlog natin kung ano ba vlog ko? Ayun, about sa buhok natin. So, ayan guys. Kita nyo naman yung buhok ko, sobrang damage. But still, gusto ko pa rin magpa-bleach. Ayan. So, yung secret natin para hindi hindi talagang damage yung buhok natin. So, yung ginagawa natin is suka and conditioner babad lang. So, ayan. Tapos na ako magbabad. So, ito na yung result niya, guys. Ayan. Ayan siya. Mukha pa rin naman siyang walis. Pero mas magaan siya kaysa kanina. So, ayan guys. Again, enjoy watching. Hi guys! By the way, I'm Sharrahmae and this is my second vlog. Yeah. So yung gagawin natin today is how I treat my hair. Paano ko i-treatment yung hair ko? So, ewan ko lang. I'm so very local lang. Yung bundok-bundok style. Kasi, I tried many treatments na yung mga kerasta cream, yung mga mahal. So, yung hair ko, damage pa rin, mukha pa rin siyang walis. So, ayun. Ginagawa ko to siya twice a month. So, we're gonna do the suka and the conditioner thing. Bitch, yan. So, ayan, tatanggalin natin yung hair natin. Pakita ko yung golden walis ko na hair. So, ayan siya pag hindi nakaset. Nakatali kasi siya kasi galing po ako sa work. I just came from work. Kauwi ko lang. Ayan yung hair natin. Maraming sabit. Tsaka, ayan, tagal-tagal ko na rin din nagpa-gupit ng buhok. Ayan, so, hindi lang to once binleach, kundi thrice, 4 times to get this kind of hair color. Ayan. So, makikita nyo naman yung anit ko. Black na din. So, ayun guys, sana ma-apply nyo rin to sa may mga tangled hair dyan, maraming sabit-sabit. So, ayun. For me, gagamitin ko yung apple cider kasi marami siyang benefits like nakakawala ng kung kati-kati may itchy kayo, may dandruff kayo. So, honestly, pag winter talaga, grabe. Diyos ko, kala mo nag-i-snow din yung ulo mo. So, wala tayong magawa dyan. So, pag winter, ginagamit ko rin siya halos, 4 times a month. Every week. Kasi nga, sobrang dry yung scalp natin. So, pag winter naman, ginagawa ko, apple cider, tsaka yung isa? Apple cider and conditioner din. Minsan with mayonnaise. Ayun. So, let's do this, guys. Sana apply nyo rin sa inyo kasi nga, maganda talaga siya. Hindi naman siya ma-half day sa anit. Sa anit. Ayun, hindi naman siya ma-half day sa anit. So, ayun. We're gonna do this right now bago ako maligo. Okay, so keep watching, guys. Mwah! Hello there! So, I'm back. Andito tayo sa may offer namin sa may paliguan. So, the first step is you have to comb your hair using this kind of comb. Pwede rin yung brush. Ayan. So, susuklayin muna natin yung buhok natin para matanggal yung mga naka-buhol-buhol natin hair. Ayan. So, kukunin ko na. So, ayan guys. Yung gagamitin natin is apple cider. Ayan, Japan version siya. Nakalagay
drink, nakalagay bingo soup. Ayan. So, maglalagay tayo ng siguro mga 1 tablespoon. So, ayan, gagamit tayo ng maliit na planggana. Ayan. Siguro okay na to. Yun. And then, yung gagamitin kong conditioner, ito guys, mabibili nyo siya sa anywhere, drugstore again, sa Well siya, ayan, pwede rin siya sa Amazon. Nasa 900 yen plus, ayan, 900 yen po siya. So, nasa mga, convert mo siya sa peso, nasa mga 350, ganun, 350, siguro mga ganun. So, ayan, maglalagay tayo ng, depende sa inyo. Gusto ko kasi marami para maganda yung, wala na siyang ganyan, okay na. And then, imimix natin gamit yung palm natin. Mix it. Ayan, mix. Ang hirap niya pala yung mix ako. Ayan, nakamix na siya. Ayan. Okay. Parang konti yung hair conditioner. So, gagamit tayo ng, may excess sa kamay ko. Gagamit tayo ng clip to divide our hair. So, we're gonna divide our hair into half. Ayan. Ako, di pa ako nag-shave. Ayan. So, divide our hair into half. So, magtaka kayo kung maliligo na kami ito. So, literally, wala tayong makeup. Dadagdagan ko na yung conditioner ko kasi parang kulang sa buhok ko. So, ayan. Nagdagdag tayo ng konting amount. So, since medyo malalim yung planggana natin, guys, ayan, I'm gonna use my finger. Ayan, nilalagay ko lang siya while sinusukulay natin. You also keep applying it. Siguro ibababad nyo siya for 10 to 15 minutes. Ayan, so, keep doing it. So, make sure i-brush nyo ng mabuti yung buhok nyo para wala tayong sabit-sabit. Kasi nakakasira din ng hair yan. Ayan. So, make sure comb your hair before applying any wet to your hair. Ayan. So, ayan. Next step is yung another half ng hair natin. So, nalagay na ako dito sa taas. Tapos, isusuklayin ko na lang siya pababa para mag-spread yung suka and conditioner natin. So, in short, Suk+Con. Ayan, Suk+Con treatment. We're gonna call this Suk+Con treatment. Suk for suka. Con for conditioner. Ayan. So, ayan guys. So, ayan, wala na tayong nakikita sabit-sabit. So, smooth na smooth yung pagsusuklay natin. And then, yung natira guys, ayan, yung natira talagang lagay natin siya lahat. Para mas maganda yung kalabasan niya. So, ayan, lagay-lagay nyo lang. Okay. Lalo na sa mga dead part. Ayan, yung mga dry part ng hair niyo. Ayan. So, while spreading the Suk+Con, So, make sure minamassage yung scalp mo. Yan. So, ayan guys. Medyo na-spread ko na siya. And then, we're gonna comb it. Comb. Ayan.
guys, yung kung may, ano yung tawag yun? Hot oil treatment cup ba yun? Shower cup, ayun. Pwede nyo rin siyang gamitin guys. Para, ayan ito. Para maganda yung ano guys, para maganda yung kinalabasan ng ating pag-treatment. So, I'm just gonna get a shower cup or basta anything treatment cup, ganun. So, ayan. So, yung treatment cup natin guys, nabili ko lang siya sa 100 yen shop. So, lalagyan natin siya. Para yung astronaut natin. Ayan. Okay. Oh my god, ito yung tulog na. Okay, ayan. And so, we're gonna sit it for 15 minutes guys. 15 minutes. Yeah, 15 minutes. So, I'll be right back. Okay. Before tayo mag-ano pala, well, mag-wait tayo ng 15 minutes, we can also mask. Magmamask na lang muna tayo ng face natin. So, I'm using, ito guys, Cora Organics Turmeric Brightening and Exfoliating Mask. Exfoliating mask. Ayan, kulit mask. Basta Cora Organics yung turmeric niya guys. Ang ganda nito. Ayan, 2 in 1 na siya guys. May pa-exfoliate na siya, may brightening pa. So, maglalagay tayo sa ating face. So, gugulatin ko yung asawa ko. Sabi niya, ito ginagawa mo. So, ayan. So, yung mask din, facial mask natin, facial scrub mask. Maganda siya guys kasi 2 in 1 na siya, may scrub na, may facial, may mask ka na, may facial scrub ka pa. So, ayan. We're just gonna sit it for 10 minutes na lang. So, ayan. I'll be right back in 10 minutes. Hi guys! So, eto na. Babanlawan na natin siya. So, nag-sit na siya ng 15 minutes ata. So, yung mask din natin, magbabanlaw tayo. So, we'll be right back later. So, ayan. So, sana makikita nyo yung magandang result nito in a while. So, stay tuned! Hi guys! So, we're back right here, right now. So, ayan na. Nabalaw na natin siya, yung hair natin in our face. So, ayan. Oh my god, it's so smooth. Hindi ako nag-shampoo, hindi rin ako nag-conditioner para hindi masayang yung vinegar, apple vinegar natin, or apple cider ba yun? Apple cider vinegar natin, tsaka yung conditioner na nilagay natin. So, una pala, so bago natin siya i-blow dry, make sure na i-comb muna natin. Wag yung brush guys, kasi pag brush yung ginamit nyo, nagpuputol-putol yung buhok nyo. So, make sure ganitong comb or bahala na kayo. Mas may malaki pang yung ngipin dito eh. So, ayan siya guys. Bakit natin siya sinusuklay? Diba after natin mag-shower, ginagano natin yung buhok natin with towel, diba? So, yung buhok natin, ang tawag, nagka-crumble. Hindi naman crumble. Nag-ano siguro, naggugutsa-gutsa. So, kailangan natin gawin. Isa lang sila ng One Direction band. Ayan, so okay. I think it's okay na. So, i-blow dry na natin siya, guys. Ayan. So, hindi tayo maglalagay ng any oil treatments or spray. Kasi, masasayang yung ginawa nating vinegar and conditioner treatment. So, ayan na. Inuna ko dito banda mo dry kasi nga ito yung part na ang tagal
So, ayan. So, guys. So, ayan siya. Hindi mo siya katulad nung sa commercial na pag sinuklay mo, mahuhulog yung suklay. So, ayan. Ang gaan-gaan niya sa feeling. Ayan naman. So, since bleach talaga yung hair ko, ayan yun siya. Bleach siya. So, hindi mo talaga makikita yung result niya. Ayan. Kasi over-damage na talaga yung buhok ko. So, ayan na siya, guys. Sobrang gaan niya. Tsaka, ano lang, kamay lang, pwede na suklay. So, ayan, may kita nyo walang sabit, diba? Ayan. So, diba? Grabe ang kapal ng buhok ko. So, ayan. Napakita ko sa inyo yung how I treat my hair very well. Ayan. So, yun guys, just pwede rin kayo gumamit ng substitute kung wala kayong apple cider. Pwede kayong gumamit ng suka. Anything suka, pwede tato puti, silver swan, basta suka. Pero siguro mas maganda yung apple cider kasi nga hindi siya masyado mabaho sa anit, sa buhok. And mas marami siyang nabibigay na kung ano-ano. Pwede rin siyang inumin, yung apple cider, for diet, for detox. So, kung pwede siya sa katawan natin, pwede rin siya sa buhok natin. So, I guess, hanggang dito na lang yung tutorial natin. Tutorial ba tawag dito? Ayan. So, ayan guys. After this, pwede kayo matulog. Pwede nyo siyang, kung hindi pa kayo satisfied sa bagsak ng hair nyo, pwede nyo siyang i-iron. Pero suggest ko, wag na lang. Kasi nga, sayang yung treatment na ginawa natin. So, ayan. So, hanggang 2 days to, kasi nga, tamad ako maligo. Pero real talk, mas maganda hindi maligo ng everyday, or mag-shampoo everyday, so that, healthy yung skin, yung hair niyo po. Yun. So, bye guys! Thank you for watching! If you did have fun, enjoy watching my video, just subscribe and click like, and share kung may natutunan kayo. Huwag nyo na i-share kung wala naman kayo natutunan. So, thank you guys! So, this is my second vlog. Hope to make many more vlog pag hindi ako tinamad. So, keep watching! Bye!